guys! Welcome back to my channel! Ayan guys, magmumukbang tayo ng santol. As ayan, gumagawa muna ako ng ano. Nagdikdik ako ng chili. Magbalat tayo para naman masarap ang ating mukbang. Tumutulo yung laway ko. Naku po guys, pasensya na kayo kung tutulo ang mga laway ninyo. Lunok-lunokin nyo na lang po pag ano. Nakakamiss kumain ng santol. Nilulunok ko ng laway ko, hindi makapaghintay kasi bunga ko dito sa ano, sa santol na to. So, ayan guys. So, ayan, maglagay tayo ng konting. Ayan guys, kunti lang nilagay kong chili kasi baka. So, ang gagawin natin guys, ganyan-ganyan. Diba sa Pilipinas, masarap kasing kainin ng santol pag yung hinihimas-himas nyo muna. Yung nilalambing-lambing nyo, yung naglalaway ako. Diba sa Pilipinas, nung mga maliliit pa tayo, kaya ng mga malalaki na tayo, ganito ang ginagawa natin. Ayan guys, ganyan. Para namang pumasok yung ganyang. Ayan guys. Kuha na kayo, kain na tayo. Nalaglag na. Nakakamiss kumain kasi ng santol guys. Ang laki ng buto. Pause na pause pa ako kasi naglilinis. Tumigil lang ako maglinis saglit, nagugutom na ako. Ang laki ng buto guys. Sobra. Si Ayem kumain na kanina ng 3 piraso. Pawis na pawis talaga si Lola. Ang cute ng buto na to. Pero ayokong lunukin mo. May buto. Maasim ng pudding guys.
Sarap guys. Ayan. Ipos ko muna habang nagbabalak para hindi tayo matagalan. Ayan guys, nabalatan ko na itong isa pero binarinate ko muna siya para manuot naman yung kanyang asin at chili dyan. Ayan guys, lagyan natin ng asin. Ayan, himas-himasin natin para naman bongga. So, ayan guys, ilagay muna natin dyan. Ayan. Yung mga bata pa kasi kami guys, may santol na bangkok sa harap ng bahay ng lolo ko. Ayun. Tamis. Parang pagmamahal ko. Mas matamis tong pangalawa kaysa yung kanina sa una. Medyo maasim yung una eh. Pati balat guys. Super. Para siyang art school. Yung buto guys. Yan. Mama, guys. Look at that. Ganda ng kulay. May maliit na buto. Muntik ko ng malunok. Isip natin yung buto para mamaya. May butong baby.
Hmm. Medyo maasim yung balat nito guys. Yung pangalawa masarap, matamis pati balat. Ito, mapapa-cute eyes ka sa asim. Hmm. Ang asim nitong pangatlo. Ay! Ay! Masarap itong gamitin pang ano, pang sigang o pang paksiw. Mm. So ayan guys, nakatatlo tayo. Dito pa yung mga buto. So ayan guys, thank you for watching and hope to see you in my next video. Don't forget to subscribe and give this a thumbs up. Pakihit na rin ang notification bell para magiging updated ka sa susunod kong mga video. Ito na naman ang inyong lola nagsasabing stay safe, stay pretty, and stay healthy. Sa susunod po ulit. Bye! Hindi ko mapigilan guys. Bye guys!